Yun o, dagat. Dito kami pupwesto mamimingwit. May huli doon. Si Idol Fernan. Nandyan lang yan. Tagain mo, Idol. Oh. Oh, oh, di ba? Malaki piyas to. Good size agad ah. Oh. May huli pala yan, Idol. Balo. Balo na naman. Yan oh. Kapas. Malakapas sir oh. Buhayin mo, buhayin mo. Oh, pamain. Malaki yan, Idol. Aba, malapad oh. Malapad oh. Pwede na. Kabababa ko palang kinagat na. Pwede na to. Tunuloy. Tanggala. Naku, isinabit pa sa ngalangala. Peste. Lalim. Longnos, longnos. Oo, longnos ito, rescue. Takbuhin ko si Idol Fernan at may nahuli na naman. Grabe to si Idol. Masigasig. Masipag talaga dito. O yan na. Sige. Oh, dalaw. Ata. Anlit. Bugaong pa yung isa. Bukaong? Sad. Bukaong? Dalawa nga. Bugaong yung isa. Uy, sad. Oh. I-deep-fry mo, Idol. Grabe, humid. Napakainit. Pagod ka takbo-takbo. Malayo ang mga pwesto ng tama. Humid. Mainit, grabing init. Panay huli mo dyan ah. Grabe. Ang layo mo kasi. Di ka naimik, Idol. Huli na naman siya dun oh. Ah, grabing. Kaswerte talaga ni Idol Fernan. May huli naman si Idol Fernan. Sana yung huli mo, Idol? Ikaw ang masipag manghuli talaga. Ayan. Oh. Aba, malakapas na ulit. Oh. Malaki piyas, malaki piyas. Ah, grabing swerte mo, Idol. Talagang ikaw lang ang sinuswerteng bukod tangi. Mapalit, mapalaki. Dala lahat. Yan, kain na ang mga tropang anglers. Ito lang ang mga yun no. Kain na, sige, bira. Gutom na eh. Oh, Spanish style sardines. Bid-bid. Wala nang tapon ito eh. Paris. Hindi ko makita. Paris ni no, ni Diwata. Paris yan ni Diwata. Yan, pritong hasa-hasa. Ito yung hipon. Makain na pala yung. Oh, hipon. Kaon na. Ayan. Kain mo na. Toy, may shrimp dito. Ano ba? Atake natin. Baka mayroon. Atake na yan. Hindi patunog ng tunog eh. Ah, mayroon nga. Pamain sir oh. Ano, malakapas? Shahor. Oh. Buhay. Pwede ito pamain sir. Daw. Asa na yan? Maliit. Illegal fishing. Ah, pwede na yan. Pwede na yan. Oh, ah, malakapas. Malaki piyas. Pwede na yan. Pwede na yan. Idol Puroy, nakadali na rin ng malaki piyas. Oh. Oh, di ba? Pwede na. Pwede nang tiyagain. Oh. Wow. Saan Kumagat siya eh. Nilunok Okay pa. naman ah. Nilunok pa. Hindi na bukya. 1-0 na. 1-0 na. Dalawa yan? Aba. Nora. Patay na? Nakalunok lang ng konti. Iyan na. Ah, buhay pa. Isa kaya. Nahikab-hikab pa. Ano kaya?
Ito isa. Yan o, maliit. Kagat sa madaling araw oh. Maliit na sahur. Ayun. Sahur. Sahur na naman. Hindi siya. Ito para lumaki. Ano? Laki nga oh. Nakasum. Hindi magkasa sa screen. Oo. Puno ang screen eh. Okay naman. Ano isda yan? Sahur. Ano na rin? Sahur man pala nahuli niyan. Nagkakaling na sa Talahiba, no? Yan, may huli. Ano isda? Sahur. Sahur nga. Hindi. Sahur. Asaan ang kagat niyan? Oh, tingnan mo. Ba't dyan sa tumusok? Ina dito yung bunganga niya. Paano nangyari nga yun? Oh, yun nga. Ito yung bunganga. Baliktad yung tusok ah. Kasi siguro baka mataga ako nito. Kaya sinimot-simot niya muna. Saka kasimot-simot niya. Tinamaan yung ilong. Sa ibabaw yung tusok eh. Oh. Ay, ano pa? Maliit. Ayun. Bungkag ang bahaw. Mga pang ano talaga to? Illegal gambling. Mga huli natin ngayon illegal gambling ah. Sinusugal na nila ang buhay nila. Makapag-almusal ng pain. Hinatak na yan, tiyan mo. Lumundo na yung linya. Oh. Malapa din ah. Oh, di ba? Illegal fishing. Malakapas. Nilunok na naman. Lunok na lunok ah. Matakaw talaga. Bumaliktad. Paano do? Na iba eh. Paanod. Ano yung mga pain? Kumakabig. Grabe swerte mo talaga idol ah. Ikaw lang ang masigasig maghatak ng pamingwit. Kami doon wala. Ang layo mo dito ah. Suhor. Karami na to si Idol Fernan. Nasaan ang mahuli? Marami na yan ah. Oh, laking bidbid ah. Bit-bit. Oh. Malilit. Kasya siguro na sa ano no? Idol. Sana malaki eh. Wag na. Magluluto ka pa. Oo, para Wag na. Wala mang tubig. Pack up na. Init. Matumal ang kagatan. Yan, nagliligpit na. At uwi na. Grabing init. Parang sa loob na rin. Uwi na kami. Mainit na. Sobrang init. Kapoy. Mahina ang kagatan. Bro! Kaya uwi na kami. Buhatsi na. Good luck, good luck. Oh, may nasusunog, may nasusunog. Ay, Sunog ano, tangker. tangker. Ay, di puking.
Ayan, no? Tanker yan, no? May sumabog yan, Diego. Mas, wala na. Sabog na yun. Tanker ng gasolina. Ano yun? Tanker. Ay, dalawa. Ay, dalawa. Oo. Panggaan yan. Ay, so, nasunog yung pagkain ng mga... Oo. yung mga daw. Ano? Panggaan yan. Dayami. Grabe yun. Wala pala traffic. Yun, no? Kanya-kanyang liparan. Camel, oh. Kanya-kanya liparin takbo ng mga Daming camel. Camel farm. Camel farm, Diego. Ano yung camelan? Itong magandang pasalubong sa Pilipinas, pinato yung camel. Talap-talap yan. Talap. Hindi pa nababalatan talaga. Oo, patuyuin. Yung ano, tapos ano, Yung may itlog pa. Lumipat kami ng pwesto, oh. Change spots. Oo. Matumal doon eh. Kaya lumipat. May puno ko doon ng balete. May momo doon, may momo. Yes. Sige, hatak. Tingnan natin kung anong laman. Malaki piyesta. Baka malaki piyas yan. Malaki ang hiyas. Where are you? Oh, hindi tumuloy. Wala. Ay, wala nga. Kinain lang ang pain. Ah, mayroon. Ayun, oh, lumutang na. Wah, malapad-lapad din naman, ah. Malapad din ang kipyas niya, sir. Malapad sa Mujerma. Mas malapad sa Mujerma daw, eh. At saka mas makulay dito. Mas makulay, mas makintab. Mas makintab. Ibig sabihin, may isda dito. Mas may isda pala dito. Iyan, oh. What we need is Fresh na fresh. fresh. What we need is flies. Fresh ba? Ayun, uwian na. Malas ngayon, malas. Ang aming holiday fishing, walang isda. Nakabakasyon. Nag-holiday din ang mga isda. Kunti lang ang huli. Lumipat ng spots eh, wala din. Kaya yan. Pack up. Going home. So wala. Lugi ang aming fishing adventure ngayon. Sobrang init. Grabe. Ayos na ng mga kargamento. Ang mga kargamento. Full tank si puti, ah. Full tank. Oh. Ito na to, harapan. Alright, kain muna kami. Si Ronnie, si Kaporoy, let's eat. All time favorite, Shelly. Yum. Yan, aming tanghalian. Tanghalian. Kain muna kami. Wala si Idol Fernan kasi ayaw na sumama eh.